most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Let's go, Lunes! Ayan na, kahit alam natin na ang hirap ng buhay at humarap tayo sa unos, sa iba't ibang problema, lalo na ngayong pandemya, let's go pa rin natin at ipagpatuloy natin na lumaban sa buhay at marami pa tayong dapat labanan ng mga problema, di ba? Kaya nga, partner, and it doesn't just end there Kaya nga, i-go natin lahat ng mga gusto natin gawin, gustong meron mang tapusin, i-go na natin yan, mga Car Rangers. Siyempre, kasama nyo ang tambalang Sipaw! At ako ang inyong Papa P ang magpapainit at kasama nyo na mag-go, dulot ay good vibes. Naman, good vibes, kakulitan, kakwentuhan, shakikay, sabay ng nyong agahan. Go na ba for today, mga Car Rangers? Galaw-galaw na sa mga pupunta sa work dyan, ha? Oo, at gising-gising na din para sa ating mga merong online class ngayon, tama ba? Oo. Yes, kahit na virtual yan, kailangan natin gumising ng maaga at gawin ang ating mga task. At it's a great day, mga ka-Rangers, dahil ang buhay ay mahalaga at napakasaya. Naman. Ay, partner, nabanggit mo nga yung online yan. Pag ba you attend your online classes, you prepare for it pa rin ba? Yung talagang literal. Literal na maliligo. Oo, maliligo. May mga tayo na hindi na. Alam mo, upper lang, pwede na mag-polo ka lang at meron kang ready at may kape ka. Okay na. Okay na, no? Go na, go din. Ako rin bilang teacher, nagre-ready pa rin kasi syempre since the students are in the, workforce ng pagiging nasa service industry, pinapakita lang na wasto tayo kahit na virtual man yan. Naalala ko lang kasi may naalala kong meme about dyan na, alam mo yun, matino sa harap pero sa baba. Anyways, i-go nyo na yan, mga Car Rangers. At speaking of go talaga, marami tayong pag-uusapan na talagang binibigay nila ang kanilang pag-go sa kanilang iba't ibang goal in life, advocacy, lalo na sa ating barangayan ng isang barangay na kung saan binigyan niya ng pagkakataon ng ating mga kabataan para mabigyan ng lakas at kapangyarihan ngayong pandemya. At using different projects at with our barangay officials at sangguniang kabataan. Naman, partner, nakakita lang natin how much they want to make a change ngayong pandemic. And today is Monday, mga Car Rangers. Alam nyo na, we have our financial advising naman sa mga gustong mag-go ng businesses nila, di ba? Wow. Speaking of business, talagang ngayong pandemya, it's a challenging time para sa ating mga business owners at madiskarte ang kailangan nilang gawin. Kaya nga, partner, isang challenge yan sa kanila, but they were willing to take all the risk that they can para mag-go pa rin nila ang daloy ng kanilang mga businesses. And syempre, life doesn't end there kahit na, our business is not in a good place right now. Kaya tutok lang kasi we will give you so much advices for that. Kaya itong this last week of August, tama? Last week of August, ibibigay na namin sa inyo at tatadta din namin kayo ng iba't ibang inspiring stories at balita kaugnay dito sa mga nangyayari sa ating lipunan sa buong Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Naman, kaya mga Car Rangers, tutok lang sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang tambalang sipaw! Ngayong araw na to, let's go na tayo mga ka-Rangers. At kamusta naman ang iyong weekend at pagsisimula ng araw na to, Kabsat, ang pag-go sa iyong araw ng Lunes? Kaya nga, Kapsat, we were just talking about it earlier na parang marami lang naging ginawa and we kept ourselves busy even in a weekend. Pero mga ka-Rangers, it doesn't mean na dahil busy ka, you have to make sure that you have to have a space for yourself. Kasi kailangan mo alagaan yung sarili mo. Tama. Hindi in terms, hindi naman sa physically lang, pero you have to make sure na ginugo mo din yung mental and spiritual aspect ng buhay mo. Balance lang yan kasi kahit na busy ka, ganyan. And yun, ikaw ba, Kapsat? How was your weekend? Weekend ko, Kuana, ang weekend ko, it's all about me time always. Naman. Safe space mo, protektahan mo yung safe space mo. Bigyan mo ng time din ang sarili mo. At ano ba ginawa ko nung weekend? Naglinis ako ng buong bahay. Wow! At nagkaroon ako ng pagkakataon na ma-meet ang ating iba't ibang community youth leaders na patuloy sa pag-go sa kanilang mga advocacy sa pagtulong sa ating bayan. Wow! Excited ako para dyan, partner. Yes. Kasi, you know, the youth have always been at behind of it. Yes, oo. Pero ngayon, yung boses ng kabataan, no, partner, nakita natin how they've changed so many lives already. And alam ko, partner, na yung pag-go mo dyan sa advocacy mo na yan is marami ka talagang natutulungan dyan. At kaugnay nga rito, naging patunay ang ating mga election officers sa iba't ibang during our Attorney Elenita segment natin, talagang ang kabataan ay may malaking parte at kanilang boses. Lalo ngayon, ang boses nila ay napaka-vast, ang laki. At malaki yung naitutulong nila through our social media at kanilang boses para maipakita ang kanilang hinaharap at gusto nilang makuha ang tunay na pagbabago. Kaya nga, lalo na malapit na eleksyon, di ba, partner? Kaya nga, and partner, hindi lang siya malaki, hindi lang vast yung sakop niya. Napaka-powerful pa ng boses ng kabataan. Yes, partner, yung impact niya goes kasi from the youth to our elderly leaders. Parang binabago natin how we wanted to have our community, our government in general, partner. Kaya ang saya lang, ang saya kasi ginugo mo yung mga bagay na to. At eto, kaugnay nga dito, paigtingin pa natin ang ating mga announcement patungkol nga sa different organization at ahensya. At kaugnay nga dito ang announcement ng Baguio General Hospital and Medical Center na kung saan meron silang telecommunication way para matulungan din at may bigay ang kanilang serbisyo. Kaya nga, partner with the numbers of Delta variants, you know, circulating the city, they wanted to help via telecommunication, consultation rather, wherein you just utilize their phone numbers, and by then you can get a consultation already at a very minimal fee. And mga ka-Rangers, the numbers are available on their website and of course in PIO Baguio. And ayan, makita nyo sa monitor natin yung mga numbers na pwede nilang tawagan at i-text sa mga panahon na kailangan nilang serbisyo with our non-urgent cases and if deemed necessary, schedule for appointment naman or face-to-face consultation through yung mga numbers na yan with Globe, Smart, and through call and text. Yes, partner. And also they are open between 8 a.m. to 3 p.m. Mondays through Fridays and Saturday 8 to 11 a.m. And to our medical frontliners, thank you sa pag-go sa paglaban sa COVID-19. And syempre, kaugnay dyan, partner, kasi we've discussed about the youth. And recently, our mayor just have an announcement to our youth that partners, ang mga kabataan natin below 17 years old are no longer allowed to go out from today, the 23rd, until the 29th muna to contain the virus. As yun nga, dahil sa pagtaas ng kaso ng Delta variant, nakita nila that in this age category, medyo mataas din. Malaki din ang sakop nila. There's 160 plus cases, partner, kasi with that specific category, kaya
ipinapahintulot mo na ang paglabas. Ayun, at talagang mapapansin kasi natin for the past days talagang may maraming mga teenager na talagang tumatambay at Yun nga, sa iba't partner. ibang lugar dito sa Baguio City. At malaking tulong itong ginawang ordinansa ng ating city government para matugunan ang hinaharap ng cases ngayon, lalo na sa mga vulnerable tulad ng mga ganitong mga kabataan. Kaya nga, partner. And aside from that kasi, the vaccines are not yet available Yes. for their age category. Kaya inaalagaan natin yung nasa itong bracket na to. Kasi kayo ang future na leader natin. Yes. So, kayo sana ang mag-start ng disiplina sa inyo. I-go nyo na ang self-discipline naman. Tama, tumpa ka dyan at kaugnay nga dito sa ating COVID, Yes, hinarap partner. nating COVID, narito ang ating COVID update cases naman Yaman! natin. Ayan, Oo. as of 20 August 21, partner. Oo. At 5 p.m., we have 598 active cases and bago na 58 cases that day and having a 3.61%. Woo! At Medyo we're blessed naman na walang death that Naman, partner. August 21. And we have at least 15,655 Yes. recoveries. That's 94.42% of the total. So, malaking bagay pa rin yan. And just a friendly reminder that the RT-PCR testing last week was rigidly done and they were able to cover 1,002 tests on that specific day. So, sa mga car rangers natin dyan, if you need an RT-PCR test, just be reminded that it's available according to the announcement of the mayor. And syempre naman, partner. Oo, yung barangayan natin naman, it's all about the barangay on lockdowns naman. Pero ngayon, hindi buong barangay, it's more on purok lang per area kung saan kailangan ipasara. At ngayon, meron tayong new lockdown order sa MRRQ and Queen of Peace sa Nagilian Road, St. Joseph Village sa Sunflower State Navy Base. And though, partner, we are lifting 3 lockdown naman sa Balsigan, Cabinet Hill, Teachers Camp, Purok 5, San Vicente, Purok Supitan, Teneres, at SLU SVP Bakaking Old Site. And we have existing lockdown order. At ayan, pasadahan naman natin ang mga area na to sa East Modern Site, Brooks Point, Pacdal, Ambyong, Bakaking, Norte Sur, Campo Filipino, Dizon Subdivision, West Bayan Park, West Quirino Hill, Lopez Haina, Military Cut-Off. St. Joseph Village, Camda Subdivision, Brookside, Santo Rosario Valley, PMA Fort del Pilar, Gibraltar, San Luis Village, Irisan, Camp 7, Middle Quirino Hill, Asin Road, Balsigan, at West Modern Site. Mga car rangers, again, we're just reminding you that there's specific purok lang or site, so you can definitely check protocols and guidelines for of which. And syempre naman, as always, if you have vaccination schedule for your barangay, just make sure you are part of that change at para mag-go na natin na matapos na ang virus na to. Oo, at ayan, at ngayon nga kasama din natin, pag-usapan din natin mamaya ang vaccination schedule natin. Pero bago dyan, pasadaan natin ang ating mga viewers na patuloy na nag-go at nakikinig sa atin. Nandyan ang ating Hong Kong Rangers na si Brenda Baldoza. Yes. At ang ating Merly Agbayani Season and Billy Joe. At sama natin si Eric Jan Gayaw. Good morning. Oo, and of course, Eric John Garcia, and of course, we have Merly Season Agbayani, and John RJ Madraga Jacinto, who is actually watching from Lawak, Pangasinan. Wow! Good morning Good sa morning. inyo. Share nyo na yan at para mabigyan natin din ng iba't ibang mga kaibigan ninyo ng kaalaman, lalo na maki-enjoy ngayong Let's Go Lunes sa amin. Oo naman. And sa mga car rangers natin dyan that is not available through Facebook, we are available for live stream sa YouTube. And syempre, Instagram and other social media platforms that you can reach and watch our program. Ayun, at ito, dumako naman tayo sa ating pangkontra at sandata natin sa COVID-19, ang ating vaccination. Yes, partner. At, As of August 2021, we have administered a total of 39,097 for A1 category, 47,134 at A2 category, 69,395 at A3. At A4 naman at 51,393, A5, 5,364, and total doses administered na 200,012
383. Naman, malaking number na to. And mga ka-Rangers, just a friendly reminder that the single dose is already included in the second dose. So, that's definitely part of the Yes. numbers naman. And for our numbers naman, for our first dose, we have a total of 122,467 that was administered as of August 2020. And having our 37.29% of the registered eligible population of 241,108, meron at po tayong totally fully immunized 89,918. And last August 20, we were able to see a good number at 5,202 total vaccines for that Whoa. specific day. So as long as the vaccine is available, mga ka-Rangers, please make yourselves available, avail for the services that you can get para mag-go na natin yun lang, para matigil na rin itong virus na to. At umaarangkada nga patuloy ang ating mga frontliners. At alam mo, napansin ko gustong-gusto na nilang marami ang gusto mapa-vaccine na. At maraming napapersuade na with the help of our frontliners at pagpapersuade ng mga city government at local government. At ito, ang ating category A5 update naman ay makailangan naman natin kapag nasa kategorya ka ng indigent population, valid government issued ID, and certificate of indigency from City Social Welfare Development Office or yung 4-piece ID nila. Yes, whichever is available and convenient for everyone. And just a friendly reminder pa rin to get yourself registered sa bakuna.baguio.gov.ph for you to be generated with a QR code because with such, mapapadali natin. And partner, ito kasi yung way natin para tulungan ang ating frontliners to have a systematized form of government or vaccination rather na magagawa natin go na natin na pagtulong sa kanila kasi mas madali nga naman. If it's not available sa inyo, kung hindi nyo ma-save yan sa phone nyo, you can actually print it. It will just be a minimal cost of 2 pesos para i-print nyo siya. And that would also serve as your vaccination passport. At ito, saludo pa rin kami kay ating pambansang kamao. Ayan, si Manny Pacquiao kahapon. At kahit natalo siya sa ating defeated siya ng Cuba's representative na si Yordenes Yugas, ay patuloy pa rin kaming sumasaludo sa iyo. Naman, partner. And with his 72 fights, mga ka-Rangers, 62 of which he won, it's still a good numbers. And sabi ko nga, when we initially watched the fight kahapon, people has their time or lumipas na yung panahon para sa kanya. And I think that he can only bear too much already. And malaking bagay na yung ginagawa niyang serbisyo sa Pilipino at sa Pilipinas in generally. So, sa tingin ko, panalong-panalo pa rin siya. Ayun, tumpak nga. At panalong-panalo ngayon ang ating baranggayan. Itotodo na natin yan. At kapag barangay, ano yung mga napansin mo kapag baranggayan na partner? Yung pandemic, partner, nakita ko na even the smallest change can give you a better change in general. Yung maliliit na bagay, yung maliliit na tulong, ang daming nababagong buhay nito. Kaya saludo ko sa mga barangay officials natin na patuloy na nilulungsad yung programa nila, advocacy nila. Hindi lang kasi sa hindi lang umiikot sa isa. Sobrang daming nakikinabang sa kanila. Kaya sobrang taas sa kamay ako sa mga public servant natin sa barangay. At ngayong barangayan, isang babae, kapangyarihan ng kababaihan ang susulong natin, youth leader ng ating barangay Bonifacio, Kagiwa Rimando, ang ating sangguniang kabataan representative na si Christine Bugtong Maslean. Good morning! Good morning po. Am I audible? Ayan. Ma'am Christine, syempre gusto namin marinig ang iyong mga napagandang boses. I-allow po natin ang ating audio. Yes. At partner, kapag sinabi nating mga baranggayan, nabanggit mo kanina talagang umaariba sila. Yes, partner. Ikaw ba, partner? Yes. Diba nga, you were pondering about it if you want to be part of it. Yes. Ano ba yung naging sa'yo, turnover na parang sinabi mong, gusto kong maging parte ng pagbabagong ito? Ako, the turning point para sa akin is naimulat ko na yung mata ko sa bayan. At yung panahon na yun, hindi mo na pwedeng ipikit, sabi nga nila. Hindi ka na pwedeng magbulag-bulagan. Grabe. Yung panahon na yun, doon ko na-realize na
meron kang kakayahan na magbigay ng parte para matulungan ang bayan. At lalo na, di ba mag-isa ang anak, it's part of God's purpose Oo. to help. Kasi sabi ko, I always ask God bakit ako mag-isang anak. Pero now, na-realize ko, marami pala ako pwedeng maging kapatid at pamilya through communities. Yun nga, partner. And sabi ko nga it was time Yes. that we hone future leaders like you to see and start the change Ano, Diba, para partner? tatakbo naman ako presidente. Gusto mo ba yun? Patakbo na pala ako ng presidente. Presidente agad? Yes. Ano ba naman? I mean, partner, ano lang, natuwa lang ako kasi there was a turning point na nakita mo na nga. Sabi, nakita mo na and babaguhin mo siya. And I hope our leaders also see that na marami ka na kasing nakikita pero wala kang ginagawa. Diba? Ayun, tama nga. At ayan, try na natin na mapakinggan ang napagandang boses ng ating youth leader na si Ma'am Christine. Good morning! Good morning po. Ayun! Oo. Ma'am Christine, alam ko medyo kinabahan ka na. Shake naman tayo. At yan, patuloy nating ili-let's go, no? Yung iba't ibang advokasya. At eto nga, nakita ko, isang babae na patuloy na pinapakita sa kabataan ang kanyang pagiging public servant. Ma'am Christine, kamusta po ang barangay Bonifacio, Caguiwa, Rimando? Ayan, ang lawak pala ng hawak ninyo, Ma'am Christine. Kamusta naman dyan? Maliit lang po yung barangay namin. Pero as of now po, okay naman po dito sa aming barangay. Na-maintain po namin na mababa po yung cases ng COVID-19 dito sa amin. Especially nung last year, nung pagputok po nung pandemya is we haven't recorded any case po. This year lang po kami nagka-case and bilang lang po sa 10 daliri yung mga cases po namin dito. Wow! Miss Christine, ang galing naman noon. And I think that since malaki nga yung sakop mo, tanong lang namin, how were you able to do this? May disiplina ba sa ating constituents or nanggaling sa atin yung initiative para tulungan sila? Yes po, both from the constituents and our barangay officials po. We ensured po na lahat po sila ay informed po of what is happening and talagang nagkaroon po kami ng checkpoints po, lalo na po dito sa may Caguiwa because dito po yung may maraming residents po. So, dun po, nagka-checkpoint po kami. Talagang nung ECQ, bawal pong lumabas, ganun po. Limited lang po yung paggalaw. Pero dun po sa part ng Rimando and Bonifacio, since it is more of a business area, yun po. Kahit na ganun po, is nagbigay pa rin po kami ng mga ECQ sa mga establishments para to maintain their physical distancing, their masks, their face shields, ganun po. Yes. Kaugnay nga dito, Ma'am Christine, about paglaban natin sa COVID-19. Ano naman yung ginawa ninyong tulong sa ating barangay using donation drives at mga care kit na banggit natin at kasama dito ang ating pagprotekta using different nutrition seminars natin. Wow. Kwento naman natin yan, Ma'am Christine. Nung pagputok po ng pandemic last year is tumulong po kami po ng mga barangay official and mga kasama ko pong SK, Kagawads and youth volunteers, tumulong po kami sa pag-distribute po ng mga relief goods galing sa DSWD sa mga estudyante. Kung makikita nyo po, talagang binabahay-bahay po namin yung mga relief goods. Yung iba po is kukunin po nila sa barangay hall kung pwede po sila. Pero mostly po kami po nung mga kasama kong kabataan is nagbabahay-bahay po para maiabot po sa mga stranded students yung mga relief goods nila. Also, by May, nag-procure po kami ng hygiene kits which contains yung mga alcohol, face mask, sabon, toothpaste, toothbrush, and vitamins po para mapag-igting po nila ng mga kabataan po namin yung kanilang safety and health po, yun po. Around 100 care kits, hygiene kits po yung naibigay po namin sa mga kabataan. Malaking bagay yun, yung pagtulong natin at pagbigay ng mga ganitong mga care kit natin. Ma'am Christine, kaugnay nga dito talagang pinaghanda natin ang kalating kalusugan. Ano naman po ang ginawa natin sa ating nutrisyon? At paano natin sila binigyan ng kaalaman kaugnay nga rito?
Last year din po is around September, nagkaroon po kami ng annual nutrition convention na wherein kahit na may safety protocols tayo, we followed it naman po through social distancing and by wearing their face masks. Hindi pa po masyadong uso yung face shield nun, pero yun. Pero yun po. Diyan po sa annual nutrition convention, nagkaroon po tayo ng iba't ibang speakers po for the youth. And yung mga speakers po na yun ay they talk about living a healthy lifestyle, coping with stress, lalo na through this, dahil dito sa pandemic na to, anti-smoking, mga safety sa bahay, and also basic, yung mga good moral values, which values education na kailangan natin ngayon din po. Kaya nga, Miss Christine. And the thing is that we want to take care of the youth holistically, hindi lang physical, hindi lang mentally. And nakita ko rin na marami pa tayong ibang activities for the youth. Ano pa yung mga activities natin, Miss Christine, na nagawa natin for them ngayong pandemic? Ngayong pandemic po, kahit po na limited po yung gathering, pero dito po sa purok po namin, sa Purok 3, Kagiwa. Tinutuloy pa rin po namin yung daily vacation Bible study, lalo na po sa mga bata po namin kasama. Kasi naumay din po sila sa bahay nila parang hindi po sila mapakali po pag nasa loob lang silang bahay. Kaya kasama po nung isa po namin kagawad, si Kagawad David, na isang youth leader din po sa kanilang church, is nagbibigay po siya ng mga Bible study or mga palaro sa mga bata sa amin. Kaya po, yun, hindi po sila nabobore. Yun po. At ito nga, kaugnay nga dito, meron din tayong malilinang din ang kanilang sining sa poster making at iba pang mga activities. Ikwento naman natin yung Ma'am Christine at paano to nagkaroon ng malaking impact sa mental health ng ating mga kabataan. Yes po, nung linggo po ng kabataan is contest po ng photography, poster making, at saka Mobile Legends tournament po. So through that po is mas naging focused po yung mga kabataan po sa kung ano po yung kaya po nila. Hindi po sila nag-dwell sa kung anong nangyayari sa mundo. Ganun po. And with the theme din po na youth engagement for global, parang yung mga ginawa po nila is for talagang kung anong magagawa, yung mga poster nila and photography, mga photographs nila is kung anong mga magagawa nila sa bayan ngayon, lalo na ngayon na may pandemic, ganun po. Kaya and nagkaroon din po kami ng culminating. Wow! So naging negatibo sa COVID-19 pero naging positibo sa ibang aspeto ng buhay. Miss Christine, isa pa ay ating Tupad program. Paano naman ito nakatulong sa ating youth members? Yun po, nagpapasalamat po kami kay President Levy Orcales dahil talagang pinush niya po na magkaroon din po ng Tupad Youth. So yun po, dahil po doon, nagkaroon po kami ng around 14 youth na nakasali sa Tupad, and ang ginawa po namin doon is nag-repaint kami nung dalawang waiting shed dito sa amin, and then nag-post kami ng mga ECQ, ng mga materials para lalong mapag-igting, para ma-remind yung mga youth, yung mga constituents din namin about the safety protocols, lalo na nga po tumaas na naman po yung mga cases natin by this year. Kasi yung Tupad Youth po is this January po. So yun po, nagbigay din po kami ng mga materials sa mga ibang establishments din para talagang i-post po nila at saka makita po na sumusunod po sila sa mga protocols, safety protocols po dito sa Yes, ma'am. barangay. Nakita natin ang daming proyekto at umaarangkada ang ating Barangay Bonifacio, Kagiwa, Rimando with the help of our barangay officials at syempre kay Ma'am Christine. Ma'am Christine, ito ang tanong ko. Paano ka na pupush na ipagpatuloy pa rin ang mga ganitong proyekto at yung fire mo sa pagtulong sa ating bayan at bilang tao napapagod tayo at sa uncertainty na hindi natin alam kung kailan ito matatapos, itong pandemya. Paano ka nagkakaroon ng fire na ipagpatuloy ito? Strength din po ni Lord yun, and
most especially, marami naman po akong kasama, yung mga kasama ko po sa SK Council, mga kagawad ko po, mga youth volunteers. Talaga pong kung may sasabihin po ako sa kanila, talagang push po sila, parang go po sila, ganun. At saka yung mga barangay officials din po namin na napaka-supportive din po sa aming mga SK, na kahit project ko yun, parang andyan sila para sumuporta. Kahit kami naman pong mga SK, kapag may project po ang mga barangay officials, andun po kami para sumuporta. Kaya, yun po, parang itong pagbigay po ng service is cumulative, ganun po. Yes, Lahat po talaga nagtutulong-tulong. Teamwork po siya. Kaya nga, yes, Miss Christine, nakaka-overwhelm how you've said the strength nyo na nakukuha mo sa mga kasama mo keeps you going and keeps you on the go. Miss Christine, any future activities na gusto mong imbitahan ating mga car rangers? And saka, sino yung mga gusto nating pasalamatan? For our future activities po, lalo na hindi pa po approve ang SK budget namin, pero we're working on, together with Trancoville Barangay, SK Trancoville Barangay, we've put up an organization named Lukban District Youth Organization, saan dito naman po is maha-highlight yung not only nga po yung physical pero yung holistic growth po ng kabataan po within the Lukban District. So, yun po, nagpe-prepare po kami ng something for them po. Abangan na lang po nila sa page ng Lukban Youth District Organization. And also, for the projects po in our barangay, we'll still focus po sa pagbibigay po ng mga learning materials and also school materials po para sa mga kabataan dito. And also, kung pwede po, magkaroon na lang po kami ng webinar since yun nga po, pinagbabawalan na po ang mass gathering. So, mga webinars and also mga patimpalak, mga contest po na through online din po. So, yun po, abangan nila. Wow. Ma'am Christine, may gusto tayong pasalamatan po ba sa ating mga, syempre, andyan yung tumutulong sa ating mga barangay officials or iba pang mga volunteers natin. May gusto po tayong pasalamatan, Ma'am Christine? Yes po, una-una po nagpapasalamat po ako sa aming barangay officials, si Kapitan po, mga kagawad, and also super pasasalamat ko po sa aking mga SK kagawad and youth volunteers po na simula po talaga nung una bago pa pandemic is they have been very active in helping and supporting po yung ating kabataan. Also nagpapasalamat po ako sa SK Federation of Baguio headed by President Levy Orcales for always being supportive and giving us new opportunities din po citywide. And also, lastly, nagpapasalamat po ako sa RNG Luzon for giving us the opportunity po para po maipakita din po namin yung mga pinagkakaabalahan po namin sa barangay as SKs po. Yes. Ma'am Christine, maraming salamat dahil eto, pinatunayan ulit natin na marami tayong ginagawa at we are going at let's go talaga ang ating mindset sa pagtulong sa ating bayan, sa ating kapwa at sa mga maliit na paraan, malaking bagay ang may dudulot nito. Kaya nga, maraming salamat Miss Christine at ingat po kayo and salamat sa serbisyo nyo sa bayan. Isa na namang baranggayan ang ating napakinggan ngayong last week of August, di ba? At marami pa nating mapapanood yan at mapapakinggan ng baranggayan ngayong week. Unang araw pa lang yan ngayong Lunes. At bukas hanggang Friday ay makita natin ang mga youth leaders natin. Naman, kaya i-go pa natin yan because we have so much more na mag-go natin for this day. Kaya mga car rangers, tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music. The music of our hearts. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there.
Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Let's go, Lunes! Kanina talagang barangayan ay patuloy na nag-go sa kanilang advocacy and life. Ngayon nga, Monday, Lunes, kaya mga ka-Rangers, alam na natin yan. Makakasama natin ang ating mga yaman coaches at ang ating energetic at napaka-bibo, no? na si Sir Efren. At ito, pag-uusapan nga natin ngayon yung pag-go sa business naman. Kaya nga, sa mga ka-Rangers natin na gustong mag-start, gustong magkaroon ng idea on how they can go their business and siguro kung paano man siya i-register and all of that tutok lang kasi we have so much advices for you today. Eto na, bibigay na natin sa inyo mga ka-Rangers ang kaalaman ngayon sa financial education patungkol sa pagkukuha or about sa businesses. Now, ang ating energetic at bibo na si Mr. Efren Liamas Cruz, our CEO at Chairman ng Personal Finance Advisor. Good morning!
Good morning! Good morning po sa inyo lahat. Good morning. Gusto talagang energy na yan ni Sir Efren. Yes. Parang kahit ano, no? And also with us is another woman that will define us what being a coach is. And we have Miss Jo Llamas Julian. She is one of our Yaman coach. Good morning! Good morning. Good morning po, Miss Shaki and Papa P. And of course, to our coach, Coach Efren. Good morning po. At ito, pag-usapan natin yung business. Malaking bagay ito at sektor ito, lalo na sa economic growth ng ating Yes. lugar o bansa. Malaki. Sir Efren, anong kahalagahan ng dapat alam mo yung pinapasok mo sa malarangan ng business? At paano ka magiging handa using your financial capacity? Okay. Number one po, ang laging iniisip ng mga tao, kung wala akong kapital, hindi ako pwede magnegosyo, no? Sa totoo lang po, hindi naman yun dapat ang unang iisipin. Ang sabi nga nila doon sa ginagamit namin yung ikigai, ang sabi doon kasi, if you want to start a business, kailangan you start with yung alam mong gawin at magaling kang gawin yon, number one. Number two, you love to do it. So pag pinagsama mo yung dalawa na yon, passion yun, di ba? Pero hindi tayo titigil doon. Dapat yung passion, kailangan din naman ng mga tao. For example, ako gustong-gusto ko kumanta sa banyo. Wala namang gusto makarinig sa akin. Yes. Di ba? Kailangan yung tatlo na. And one more important thing, one ingredient na hindi dapat tinatanggal, which is giving. Kailangan may spirit of giving. Because if you're in the spirit of giving, talagang gusto mo i-solve yung or i-provide yung solution sa mga kailangan ng mga tao. Hindi yung puro ka lang gusto mo kumita ka. Pag ano, walang mangyayari po sa negosyo. Kaya nga. It should be three, no, Sir Efren? There should be passion, your drive, and of course, your spirit of giving naman. And Miss Jo, tanong naman namin, Coach Jo, now that you've already known those three ingredients na yan, who is required to register their business? Actually, aside from sa mga nasabi ni Coach Efren, syempre, kailangan mo din, bilang ikaw yung nagsisimulang magnegosyo, kailangan alam mo din kung ano ba yung mga regulations na nag-uugnay din sa business mo. So, to answer your question, who are required to register, ang sinasabi kasi ng ating tax code, all persons, individual or juridical, doing business and earning income should register their business and comply to our existing tax laws, rules, and regulations. So kung mapapansin po ninyo doon po sa ating tax code, hindi po talaga kinwalify kung sino po yung mga dapat mag-register. Ang key term is for as long as you are doing business and earning income. So naging diba, naging controversial last year yung ating BIR and DTI nung nag-issue sila ng kanilang mga memorandum. Last year, we have RMC 60-2020 reminding ating online sellers of the requirement to register their business. And very recently, diba, last week, narinig naman natin yung RMC clarifying the taxability of the income ng mga social media influencer. So, hindi po ito mga bagong batas. Nagbibigay lang po ng clarification and reiteration ang ating gobyerno na may mga existing na po tayong batas patungkol sa mga registration requirement. So, kung doon po sa ating question, who are required, so sabi nga po ng ating batas, lahat po ng kumikita, for that matter, lahat po ng may kita ay kailangan pong mag-register ng kanilang business. And Coach Jo, nabanggit mo na rin nga naman that napahapiyawan mo ng online sellers. Miss Jo, paano kaya yun? Do we have, paano natin nalalaman na talagang fully registered ang mga online sellers natin? Actually, madali naman pong malaman ng ating gobyerno, yung kung registrado ba o hindi yung negosyo. Unang-una, syempre, meron silang mga certificate of registration, meron silang official receipt, and
Dagdag ko lang din po, no, kasi marami din po naman sa ating mga online sellers and ating mga social media influencers na employed din sila and alongside with their other income. So kung ganun po kasi yung sitwasyon nila, they also need to register their income sa BIR, and i-consolidate po nila yung kanilang income at the end of the year. So even you are employed pero may other source of income ka, kailangan mo pa rin siyang i-registro, or kung meron ka ng existing na negosyo at meron kang sideline or other source of income, kailangan mo pa rin siyang i-registro bilang other line of business naman. Yes naman. Oo. Ma'am Jo, kapag ngayong pandemya, malaking bagay at it's a great malaking take risk talaga itong pagpasok sa business. At bilang yaman coach, kunyari ako po ay isang nagbabalak na magkaroon ng business. When I should magkaroon ng business? Ngayon po ba? Tamang panahon po ba ngayon? Ano po mga advice natin? Actually, makikita po natin last year kung gaano ka-resilient yung mga Pilipino, no? Yung ating pandemic, ginawa nilang opportunity to start their own business. Kasi I have friends, I have mga relatives na nag-start talaga ng business during pandemic. So, legally, we should start our business by registering it. So, dapat rehistrado muna yung business natin bago tayo talagang magsimulang magnegosyo. Yes. At Sir Efren naman, kapag patungkol nga rito, kapag mga ganitong bagay, malaking kailangan din namin ng mga tulad ninyo as a financial advisors, then also having mga decision sa pagkakaroon ng business. Ano naman po mga ginagawa po natin as a mga financial advisor patungkol or mga manager patungkol nga sa pagbigay ng payo sa pasimula pa lang sa kanilang business? Okay. Normally po, ang umpisa niyan is para kang one-man show, one-man band ka, no? Ikaw lahat. Okay. Normally. Okay. Pero as much as possible, pag pinapalaki mo na yung negosyo, sana makakuha ka rin ng katulong mo. Kasi you cannot be all. So, number one, importante po ang record keeping sa negosyo. Para makapag-file ka ng maayos sa BIR, nire-record mo yan. So, pag medyo may konti ka ng puwang sa iyong finances, kahit mag-hire ka na ng bookkeeper para magtulong sa iyo. And eventually, sa dulo ng taon, pag kailangan mo submit ng financial statement, mag-hire ka ng external auditor, yung mga ganun bagay po. No? So, wag yung natin isipin tayo lang, kaya natin lahat yun. Hindi lalago negosyo kung one-man band lang yan. Sir Efren, nabanggit nyo na nga na pag nagsimula ka, ito kasi sabi nila when you start talaga, that's the hardest part. Bilang isang advisor, Sir Efren, how do you encourage them to go on their business? Kasi, napakalaking risk kasi nito, Sir Efren. So, how do you encourage them to start their own business? Well, una, i-discourage ko muna sila. Kasi, yes. Alam niyo po, based on statistics, sa mga startup, by the fourth year, mga mga less than 50% na lang matitira dyan. And by the seventh year, mga 30% na lang matitira. And the reason for that is maraming pumupunta sa negosyo for the wrong reasons. For example, kung matagal ka na empleyado, sabi mo, gusto ko na magnegosyo kasi galit ako sa boss ko eh. Hindi yun ang magandang rason. Sabi nga natin, yung passion mo, yung vocation mo, and yung may spirit of giving. So, kailangan talagang masusing pag-aaral. Talaga bang ito yung gusto mong gawin sa iyong career, no? And wag basta tatalon. Kung ikaw empleyado pa, wag ka munang basta magre-resign. Medyo balanse mo ng konti. But you cannot last for long na dalawa yung inaasikaso mo. So, you have to choose. But kung maganda yung negosyo, edi pwede ka nang tumagal. Yes, Sir Efren, malaking bagay ito, no? Itong decision making sa business. At eto, sa ating mga ka-rangers na may mga komento at mga tanong, mag-comment lang po kayo dyan. At kaugnay nga rito,
merong nagbigay ng mensahe sa atin. Ma'am Jo naman, kailan at paano mag-register at saan kapag ang mga business naman? And where should I register my business and how do I register my business also? Ma'am Jo? Ayan. Siyempre, depende po ito sa sa negosyo niya, kung anong klaseng business meron siya at kung ano yung form of ownership na gusto niya. Kung sole proprietor siya or yung ating mga individual taxpayer, pwede po siyang magrehistro sa DTI kung meron po siyang trade name. After po sa DTI, magre-register naman po siya sa kanyang LGU kung saan po nakatayo or kung saan yung location ng kanyang business. And after that po, registration na po tayo sa BIR. Yung kung corporation naman po, pwede po siyang irehistro sa SEC, sa Securities and Exchange Commission. Please note po na ang ating DTI at ang SEC, pwede na po siyang i-register online. So, meron na po silang equip na po yung ating SEC at ang DTI for online registration. So, nag-adjust na po sila. Yung ibang LGU po, nag-adjust na rin sila sa sitwasyon. So, may mga LGU po na nag-online registration na din. And yung ngayon nga po, si BIR, nag-upgrade na sila ng kanilang system and they are trying to do the online registration din for the business. Yes, Ma'am Jo. Ma'am Jo, itong mga bagay na to talagang kailangan nating malaman muna bago pumasok sa ganitong mga sektor sa business. Ma'am Jo, as a financial yaman coach also, ano pong mga tips natin sa ating mga ka-rangers na nanonood na may balak magkaroon ng business at natatakot maglabas ng pera at mag-take risk? Katulad nga din ng sinabi ni Coach Efren, siguro pagka mag-start po tayo ng business, lagyan na po rin natin or i-consider na po rin natin yung pwede natin maging cause for registration. Kasi marami rin po sa ating mga nagnenegosyo yung hindi nakaka-realize ng benefits kapag ka-registered business ka. So, syempre, unang-una, ayaw nating ma-penalize ng gobyerno. Actually, marami akong nakakausap ng mga nagnenegosyo na ang dahilan nila kung bakit ayaw nilang mag-register is dahil hassle daw, magastos and everything. Hindi nila nare-realize na mas mahahassles pa sila o mapapagastos pa sila kung mahuhuli sila or ma-check sila ng ating gobyerno na hindi sila rehistrado. So, mas mahirap pa po at mas magastos yung magbayad ng penalty kesa sumunod tayo sa batas. And to add po, ang penalty po for non-registration para lang din po sa kaalaman ng ating mga manonood, nagre-range po ito from 5,000 to 20,000. At may kulong din po ito na not less than 6 months, but not more than 2 years. So, kung tayo po ay rehistrado, pwede po tayong mag-claim ng tax exemption. Pero kung hindi po tayo rehistrado, ang tingin lang po sa atin ay tax evasion. So, syempre, kung ikaw rin po ay rehistrado, magkakaroon ka rin ng credibility and integrity, lalo na kung nasa service business ka, it adds a credibility and integrity in your service. And isa din po, since registered na po yung inyong business, you are confident to advertise, to marketing, to market your business. At magkakaroon ka po ng mas malaking opportunity to grow your business. And of course, yung ating gobyerno naman po, hindi lang naman po dahil sa tax, kaya nila ginugustong mag-register tayo. Siyempre, gusto rin naman nilang proteksyonan yung ating mamimili or yung ating mga consumer, kaya gusto rin nila rehistrado yung ating negosyo. At isa pa po, ito po maraming hindi nakakaalam na since registered yung inyong business, may access po yung ating gobyerno sa inyong mga records, and kung magkakaroon po ng financial aid or yung tinatawag nating ayuda ang gobyerno, isa po kayo sa mga unang mababahagian or unang makokontak ng gobyerno
para sabihin na kayo ay qualified. Kasi this was a personal experience na naka-receive talaga kami ng email since registered yung business, naka-receive kami ng email na we are qualified to apply for financial subsidy. So dahil may record po ang gobyerno ng ating rehistro, madali po tayong marireach ng ating gobyerno. So, ayun po, gusto rin naman po natin ma-formalize yung ating mga informal sector. So, sana po makita din nila yung benepisyo ng pagre-rehistro, hindi lang po yung gastos or yung hassle na pwede nilang maranasan. Naman. So, And ayun. that's basically safety and security for our small SMEs and our business owners. Sir Efren, ano naman yung mga serbisyo that we can give to our car rangers and imbitahin na rin natin sila? Well, kami po sa Yaman Coach, kami kaya namin magbigay po ng financial advice para sa mga gusto magtayo ng negosyo. We can do feasibility studies kung gusto nyo po. Tawag lang po kayo sa amin sa 0917-505-0709 and we will assign the appropriate Yaman Coach for you. Marami po silang expertise from basic finance to taxes to the law. Meron po kami nun para sa inyo. Yes, Sir Efren, maraming salamat and Ma'am Jo sa napaka-vast talaga, no? Lahat na mga pag-go sa ating business. Ay, magusto po tayong pasalamatan. Sir Efren, pasadahan natin yan. At Ma'am Jo, Sir Efren, mga pasalamatan natin. Again, magpapasalamat po kami sa inyo, sa RNG, kay Sir Dobby, kay Ma'am CJ, and of course, I personally would like to thank the Yaman coaches who are supporting this endeavor para makapagbigay kami ng tulong sa ating mga kapwa. Naman. And Miss Jo, mga gusto pong pasalamatan? Ayun, of course, thank you, RNG News, thank you, Papa P, and Miss Sheki for allowing us, Yaman Coaches, to share our expertise and to give information to your viewers. So, maraming salamat po. Maraming salamat rin po, Miss Jo and Sir Efren, and ingat po kayo. Ayan, at itong guest na lakay natin, isa na namang fruitful na para sa ating mga ka-rangers. At eto, susunod natin ang ating iba't ibang balita sa Cordillera at sa buong Luzon. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahaman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Search and rescue operation sa Itogon Biget tinapos na at yung pinakahuling biktima nahanap na. Narito ang detalye ng balitang ito. Matapos ang 4 na araw na search and rescue operation, nahanap na ang bangkay ni Morina Lintan kaninang alas 7:30 ng umaga. Kasama ang mister, nailibing sila ng buhay matapos matabunan sa Barangay Luwakan, Itogon, Benguet. Nakita si Lintan malapit sa lugar kung saan unang nahanap ang asawa nito kahapon. Agad siyang dinala sa punerarya. Pagkatapos ng search and rescue operation, nagsagawa ang barangay ng ritual na daw-es. Ito ang katutubong ritual para sa ikakatahimik ng namayapang mag-asawa. Dahil sa insidente, ipapatigil muna ang anumang mining activity sa lugar kagaya ng gold panning. Kanina sinabi sa amin sa mga kababayan namin na yung safety first. Pero dito sa area na to, wala munang magtatrabaho habang hintay natin yung order sa taas. Meron po yung yung latest na mga memorandum ni Mayor. At pinagsasabihan namin ng mga natin, ini-inform naman ang mga kababayan natin para makuha natin itong order na i-implementer ng munisipyo. Para maiwasan itong disgrasya, they are empowered to regulate. Ano po ang ordinance ng Municipal Council ng munisipyo ng Itogon.
Nagbigay na ang pamalang bayan ng Itogon at pamalang pandalawigan ng Benguet ng tulong sa pamilya ng biktima. May mga tulong galing sa kanila na binigay, yung mga immediate na tulong galing sa mga DSWD, sa mga LGU natin, sa mga munisipyo, province, saka sa opisina ni Congressman. Nagpapasalamat naman ang mga pamilya ng mag-asawa sa lahat ng tumulong sa 4 na araw na search and retrieval operation. Sa ngayon, nakalagak na sa Itogon, Benguet ang bangkay ni Nestor Talangkag habang si Murina naman ay ilalagak sa bahay ng pamilya nito sa Tublay, Benguet. Patuloy namang nagpapagaling ang anak nilang si Homer. Bahagyang nasugatan lang ang binata matapos itulak papalayo ng mag-asawa. Lalaki hinihinalang namatay dahil sa pagkalunod sa Bukod, Benguet. Narito ang balita. Sa mababaw na parte na ito ng ilog sa Bangaw sa Ambuklaw, Bukod, Benguet, natagpuan ang isang lalaki. Sa investigasyon ng Bukod PNP, una itong nakita ng isa sa mga residente sa lugar kaya't itinawag sa mga pulis. Nang lapitan ito, napansing wala na itong malay at hinihinalang nalunod. Sinubukang itakbo sa paggamutan pero idineklara na itong dead on arrival. Nakilala ang lalaki bilang si Frunstone Ampak Dungan, 27 anyos at residente ng Balitaktakan, Ampukaw, Itogon, Benguet. Palaisipan sa mga pulis kung paano nalunod ang biktima. Tinitignan kung may foul play ang insidente. Hinuli ng pulisya ang isa sa mga high-value target sa Tabuk City, Kalinga. Nakilala itong si Rod Tabanyag Elarde aka Dido, 36 na taong gulang. Hinuli si Elarde dahil sa pagbebenta umano nito ng isang pakete na naglalaman umano ng shabu na may bigat na 0.2 grams. Nagkakalaga ito ng halos 2,000 piso. Nakuha pa mula kay Elarde ang buy-bust money, cellphone at motorsiklo nito. Sasampahan si Elarde ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Bodega, ginawang Sangguniang Kabataan Center para malalayan ang mga kabataan sa gitna ng pandemya. Narito ang kwento. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya isa sa magiging focus namin dito sa Maluwod ay ang edukasyon ng bawat kabataan, bawat mag-aaral ng Barangay Maluwod. Biyaya para sa mga estudyante at kabataan ng Barangay Maluwod, Dagupan City ang bagong bukas na SK Teen Center ng kanilang barangay. Mula sa pagiging bodega, naisipan ng Sangguniang Kabataan na gawin itong teen center. Itong nasa loob ng teen center na to, merong e-library, mini library, chat hub, youth desk, at saka may mga working station. Ngayon, bawat nandito sa loob nito, meron siyang pagkakaiba. Kumbaga sa e-library, may 3 sets tayo ng computer which is dyan nila gagawin yung mga research nila, ganon. Like kahapon, parang 3 set yung pinaprint niya sa amin. Yung isang set is 1 to 38 pages siya. Colored pa, di ba? Bukod sa libreng printing services at access sa computer at internet, pinahahalagahan din nila ang mental health ng kabataan. Itong youth desk, pinaka-importante ito kasi di ba napapanahon ngayon ang mental health, suicide, mga ganun. Itong youth desk na to, ito yung magsisilbing mesa ng mga kabataan na na may problema, gusto nilang makipag-konsulta sa mga psychologists natin, ganun, para makahingi sa ng mga payo. Mahigpit na sinusunod sa Teen Center ang public health protocols laban sa banta ng COVID-19. Bali may limit lang yung pumapasok dito, tsaka by schedule kasi siya. From Monday to Friday, open tayo ng 10 a.m. to 5 p.m. Tapos sa Saturday naman is 10 a.m. to 12 noon lang tayo.
Then Sunday close tayo for disinfection. Ang college student na si Rhea nagpapasalamat dahil malaking tulong raw ang serbisyong hatid ng teen center. Yes, recently, nagkaroon kasi ng problem sa printing ng modules namin. So, nagamit ko po yung libreng print po para sa mga students. So, actually, meron din pong email ang SK ng Maluwod kung saan pwedeng doon na po i-send ng student yung file na kailangang i-print and then i-claim na lang po doon sa barangay. Pakiusap ng sangguniang kabataan para sa kanilang mga kabarangay. Magdoble ingat lang tayo, then kailangan alagaan natin yung sarili natin, and then pagpasok naman sana natin dito sa teen center, ingatan yung paggamit ng bawat nakikita or hahawakan nilang gamit dito sa loob para naman magamit pa or sa mga susunod pa na mga, yun nga, gagamit ng mga computer, tablet, kailangan ingatan yung paggamit ng mga yon para naman hindi masira. Alagaan nila kasi sa panahon ngayon sobrang hirap talaga ng humingi ng tulong sa mga para makabili ng mga gantong gamit. Kaya sana sa lahat ng mga kabataan, ingatan natin kung ano yung mga nakikita natin, gagamitin natin. Kaso ng COVID-19 sa Alaminos, Pangasinan patuloy na tumataas. COVID ambassadors patuloy sa pag-ikot para ipakampanya ang pagsunod sa minimum health standards. Narito ang balita. Pumalo na sa 54 ang confirmed active case sa lungsod ng Alaminos. Ito ay base sa COVID-19 monitoring report na inilabas ng CDRRMO noong August 18. Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod, nagtalaga ang poso ng mga COVID ambassadors. Poso po kasi nag-hire po kami ngayon ng COVID ambassadors. Sila po yung mga dating mga konpo natin, dating contact tracer na hindi na napondohan ng ating DILG. Kaya ngayon po, sila po ay hinire po namin sa aming opisina para sila po magiging COVID ambassadors. Ang trabaho po nila ay pumupunta po sila sa mga bangko, sa mga market, sila po ang nag-implement ng ating health protocols po. Yun po ang trabaho nila everyday po. Upang mapaalalahanan ang bawat Alaminyan sa pagsunod sa minimum health standards, patuloy silang umiikot sa Central Business District ng lungsod. May-explain po namin sa kanya, lalo na po yung mga hindi po nakasuot ng face mask at face shield. Na-explain po namin sa kanya yung mga dapat pong gawin tsaka yung risk po ng hindi pagsuot ng face shield at face mask. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza At Shekinah Cudao para sa Morning Balita. Nagbabalik ang tambalang sipaw! Tuloy-tuloy na natin yan. Oo. At kanina na pag-usapan natin ang ating about sa pagsulong at pag-go sa ating mga advokasya at mga proyekto ng barangayan at kaalaman naman sa guest talakayan with our Yaman coach with Sir Efren and Ma'am Jo. Yun nga, partner. And it's just the beginning of the week, mga ka-Rangers. So sa mga gusto mong i-go ngayong araw na to, kung you want to start something for your business or kung gusto mong tumulong sa kapwa mo, it doesn't necessarily mean na nasa public servant ka. Tama. But rather, you have to start it first sa sarili mo. Tulungan mo yung sarili mo to go on this, diba? Kaunay nga rito, kapag sa pagtulong yan, kailangan mo nang magkaroon ng good environment. Kaya ipapasok na natin ang ating quote of the day. At ito, hindi na to nakakarami eh. Galing na to kay Dalai Lama. Sabi niya, the goal is not to be better than the other man, but your previous self. Yes, your competition will not be anyone else but yourself. Sabi nga nila, no, partner, parang I am not in competition with others, but I am in competition with my previous self. Kaya diba? feeling ko nga,
kaya nagkakaroon ng patuloy na pagsulong ng mga youth leaders at kaalaman ng ating mga financial advisors sa pagtulong ng bayan. Kasi sa kanila, sila mismo, they are training themselves na magiging maayos, I'm better sa kahapon na ako. Yes diba? naman, partner. So, i-go mo na yan, partner. I-go Yes. yan, mga car engers, whether it's a small or a big step for you. Malaking bagay yan as long as you, sabi mo nga, partner, di ba? You have people behind you that still believes in you na kaya mong gawin yan. Yes. Kaya go lang tayo. Oo. At speaking of go na go, eto mga kasama natin sa patuloy na pag-arangkada sa ating pagiging part ng RNG family. Nandiyan ang NGCP, Yuzar, TG Homebuilders, Lorma Medical Center, Baggy Country Club, Lemonade, May Manox, Studio Coffee, Sangyupocha, Labs Cafe, one of the healthiest cafe and offerings of milk tea here in Baguio City. At wala nang aw sa Pao! Kati Alice, Mega Tower, Amyanan Balita ngayon, Pines Estate Gaming Corporation. Yes, and sa mga tumutok sa atin today, go na go for the first week and almost the end of August naman. So go na go lang tayo. At ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!